reminder sa ating mga kababayan dahil sinabi rin ng pag-asa na yung danger level heat uh, heat index mararanasan pa ngayong Abril sa ilang panig ng bansa and even nga sa Iloilo nagde uh, nagdeklara na rin po siya sa Iloilo City nagdeklara na rin siya uh, Mayor Jerry Trenyas ng uh, walang pasok hanggang bukas dahil nga sa dangerous heat index uh, ano pong uh, paalala nyo sa ating mga kababayan hinggil nga dito sa init. And maybe you can also add about sa Pertussis nga din po um, your reminder sa ating mga kababayan. So again, maraming salamat sa pag sa akin. Um, paalala lang, dahil nga nagkalat ang Pertussis ngayon, patuloy na dumarami ang cases. Marami na rin ang namatay. Dagdag pa dyan, ang dami rin namamatay sa dengue. Ang dami nagkakasakit ngayon. Dito sa Pertussis, very important ang hand washing. And we need to observe proper hygiene, proper disposal of waste para hindi mahawa yung iba. Pero kapag ikaw ay bakunado, safe ka. Ang problema lang itong mga bata na hindi bakunado dahil kapag sila'y tamaan, grabe ang tama sa kanila. Bin, Ma'am? Magandang umaga sa lahat-lahat at maraming salamat sa pagimbita sa akin sa uh, press con ng House of Representatives. So, sanay na enjoy at nakapagpahinga ang lahat-lahat nung uh, Semana Santa. At alam naman nating medyo nagkaroon tayo ng panahon na mag-reflect at magdasal. Kaya lang ang sobrang init ng panahon, dagdag pa dyan yung pertussis outbreak. Um, medyo talagang nakaka nakakadagdag sa pagod ng tao no and of course um nabasa ko nga na maski nasa holy week tayo ay tila may mga lumalabas na mga balita na kailangan talaga siyang tugunan so i'm very much ready to answer your questions thank you ma'am thank you ma'am um uh, uh, let us hear the first uh, uh, two questions from uh, Melalies Moras uh, from uh, PTB4. Hi, good morning, Congerin. My first question lang po, your action, your reaction please regarding sa uh, new commentary ng uh, HSBC Global Research na nagsasabing ang um, investment environment sa Pilipinas ay uh, turning for the better. Ano pong masasabi niyo rito at uh, paano pa kaya uh, mapapaganda pa itong uh, um investment environment sa Pilipinas. Well, I honestly no I haven't read through the actual report kasi nga medyo nasa vacation tayo. But then uh, yes, um, the investment um, environment is actually improving although marami pang kailangan na improvements. At, uh bakit ito nangyayari? Unang-una, siyempre, if there is peace and order in our country, papasok ang mga investors. Um kailangan na lang siguro is To, to improve the bureaucracy. Kasi may mga improvement naman, pero medyo kulang, no? At um, maganda nga na yung sa bagong Pilipinas, nasabi na ni Speaker Martin Romaldes at ng ating administrasyon at ni Presidente Bongbong Marcos, ano ang direction dito? Kasi napaka-importante sa investment environment. Yung mga one-stop shop, yung mabilis na pagtugon sa pangangailangan, yung hindi patutulugin ang mga papeles sa loob ng mga gobyer ahensya ng gobyerno. These are all uh, malaki ang uh, balik nito sa taong bayan. Opo, at ata uh, isunod ko lang po, ma'am. Uh, actually nabanggit na kanina before the press con, may I ask your statement or reminder sa ating mga kababayan dahil sinabi rin ng pag-asa na yung danger level heat uh, heat index mararanasan pa ngayong Abril sa ilang panig ng bansa and even nga sa Iloilo nagde uh, nagdeklara na rin po siya sa Iloilo City nagdeklara na rin siya Uh, mayor Jerry Trenyas nang uh, walang pasok hanggang bukas dahil nga sa dangerous heat index uh, ano pong uh, paalala nyo sa ating mga kababayan hinggil nga dito sa init and maybe you can also add about sa pertosis nga din po um your reminder sa ating mga kababayan well yung init um this is all about climate change at syempre, padami ng padami yung basura kakibat na dyan yung ating uh, consumption in terms of power. Yan po yung mga contributory factors to climate change. Eh. So ano bang ba dapat gawin? Dahil hindi nga natin mapigilan ito at nandiyan dyan na siya, so dapat talaga uminom ng uminom ng tubig. So napaka-importante na meron kang baon na water bottle um, or water container. Kasi napaka-importante. Huwag mong hintayin yung panahon na parang feeling mo uhaw na uhaw ka na. Andun pa lang yung konting desire to drink or nararamdaman mo mainit yung panahon, uminom ka na ng tubig. Kasi when heat stroke happens, minsan hindi mo alam na papunta ka na doon eh. Bigla ka na lang babagsak. So keep ourselves hydrated. That's very important. Yung ventilation ngayon, no? At yung oras, no? From 10 a.m. until 2 p.m. Yan yung medyo masakit yung uh, init. At hindi lang yan yung nararamdaman mo, but the radiation that uh, comes with it. Kasi nga, um, yung ating ozone layer e talagang naging manipis na. Marami rin sakit ang dala ng tag-init. Maraming inuubo, maraming sinisipon, maraming magkakalagnat. Ang importante dito ay nakikita natin na hindi siya kunyari nilalagnat ka. Hindi siya ordinaryong lagnat kapag two days ay hindi siya naiibsan. Dapat matingnan na natin kasi baka yan ay dengue. At uh, of course alam naman natin ha ang dengue. Kapag uh, may ubo naman at medyo hindi talaga na gumagaling after a few days patingnan para kung yan e eh, pneumonia magbigyan na ng uh, dapat na antibiotic at uh, muling paalala no sa ating mga kababayan kapag ikaw ay nabigyan ng antibiotic ng isang doktor dapat kumpletuhin mo kung ano ang nireseta niya. And never take antibiotics less than five days, no? At least one week nga yan. Kasi pag kinulang mo ang araw, ang ginagawa mo is mas ginagawa mong matapang yung bakteriya. no? At um Pwede siya maging resistant. Hindi mo dapat ibase lang dun sa sintomas mo na akala mo eh wala na, medyo gumagaling ka na, pero hindi pa tapos yung scope ng pag-inom ng antibiotics ay eh hinto mo. Um, marami pang ibang reminders at sa mga babae, no, agawin ko lang ng konti. Siyempre, dahil pag tag-init, ang mga babae ay prone din sa fungal infection. So, hindi yan sexually transmitted disease. Yan ay dala na yung normal flora sa intimate areas, no sa pubic area, sa perineal area ng babae, kapag medyo basa, napapawisan at mainit yung panahon, eh yan ay perfect petri dish para dumami yung ating uh, fungi, yung candida albicans na nasa balat, ay dadami siya, kaya siya nagiging makate. So, the more you scratch, the more it will itch. Huwag siyang kamutin at hindi yan nakakahawa, no? Kasi yung iba akala nila sexually transmitted, no, it's not ang importante doon eh, may gamot naman yan, but you have to keep that area dry. No? So, kaya nga minsan, lalo na nasa tag-init, wala lang mali siya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or nakashorts. Yung ventilation na yan ay uh, ano yan, epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection on pertussis, no? Am um, nakakalungkot. Because it is supposed to be a preventable disease. Nung panahon na wala pang bakuna against Bordetella pertussis, marami talaga ang batang namamatay sa whooping cough, lalo na yung mga one month old up to around six years. Eto kasi yung critical period na yung bata, hindi pa mature yung kanyang immunity. Now, dahil may bakuna na binibigay, kasama 'yan doon sa DP, DT, uh, diphtheria, pertussis, tetanus, DPT. 3 doses 'yan. Ka or minsan sinasama na siya sa 5-in-1. Minsan dun sa 6-in-1, 'no, yung pentavalent vaccine na 5-in-1. Ang um, binibigay yan in three doses kasi nga expected na magkaroon ng mga pertussis na infection kapag kulang bakuna. Kapag ikaw naman ay nahawat, ikaw ay bakunado. Kaya mo siyang labanan, so hindi siya nakakamatay. Unfortunately, um, nagkaroon tayo ng vaccine scare. No? Specifically, nung um, I, I believe the Department of Health has to address the elephant in the room. Kasi lahat itong kung matitingnan nyo, nagkaroon tayo ng polio outbreak. Nagkaroon ng measles outbreak. Ngayon, pertussis outbreak and maybe if you compute kasi usually 25 years yan so if you put 2017 sorry ha plus 25 years that's 2042 so by year 2042 i hope you won't have an outbreak of hepatocellular carcinoma or liver cancer dahil yung mga natatamaan ng hepatitis B ay hindi bakunado So, ang daming balita na lumalabas sa pertussis, pero siguro dapat rin nating tingnan at dapat rin nating tanungin, bakit ba ito nangyari? Bakit sa buong mundo, sa Pilipinas lang nagkaroon ng pertussis outbreak? At bakit yung polio bumalik? Bakit mga nakaraang taon, grabe ang mga namamatay sa measles? This is all because of vaccine hesitancy. No? My apologies, but I call it actually the Duque and UBIAL legacy. Dahil nung kapanahonan na sila'y nasa Department of Health at hindi nila pinigilan na magkaroon ng spread ng maraming fake news, yung nagkaroon ng mga alegasyon na nakakamatay yung dengue vaccine, Um, doctors and experts warned several times that if you demonize a certain vaccine, kasi ganyan din ang nangyari sa Pakistan, ganyan din ang nangyari sa buong mundo nung sa Amerika ay nagkaroon ng alleged campaign on missiles and autism. At nakita naman, natanggalan ng lisensya yung doktor na gumawa ng kwento na yon kasama na yung mga abogado na kasabwat ng doktor. Yung sa Pakistan din, yung nagkaroon ng parang ah... Uh, in the guise of vaccination pero iba ang ginawa natamaan rin so nagkaroon ng polio outbreak at nag-spread ngayon dun sa mga areas at mga bansa na mababa ang vaccination coverage now in the philippines the huge vaccine hesitancy happened because the department during that time or the leadership of those of the department of health during that time the duque and ubial legacy led to a strong reduction of vaccination. Kaya bakit ito pinag-uusapan? Dapat kasi maintindihan natin ito kasi itong mga nangyayari during the current administration is actually an offshoot of some mistakes committed during the previous administration. So syempre, kapag dinimonize mo yung isang bakuna at yung mga peking eksperto ay mamamayagpag, mako-confuse yung tao. From a 98% vaccine coverage, bumagsak to, to around 30 or 32%. Thank you, Melanie. Uh, Ma'am, uh, please share your um, closing remarks. So again, maraming salamat sa pag sa akin. Um, paalala lang, dahil nga nagkalat ang pertussis ngayon, patuloy na dumarami ang cases. Marami na rin ang namatay. Dagdag pa dyan, ang dami rin namamatay sa dengue ang daming nagkakasakit ngayon. Dito sa Pertussis, very important ang handwashing. And we need to observe proper hygiene, proper disposal of waste para hindi mahawa yung iba. Pero kapag ikaw ay bakunado, safe ka. Ang problema lang itong mga bata na hindi bakunado, dahil kapag sila'y tamaan, grabe ang tama sa kanila. So we have to protect our babies, especially those one month to six years old kasi kulang pa yung protection ng kanilang katawan. Now, on the issue of economic chacha, pag-usapan natin ito dapat sa buong Pilipinas at magkaroon tayo ng plebisito. Let us not influence the decision of our people by poorly crafted questionnaires na mag-aakala sila ay masama yan kasi ganito. Parang, let's go back to vaccination. Bakit maraming eksperto ang tumatahimik na lang? Kasi minsan isiniisip nila, is it worth fighting and saving lives? Is it worth pushing for preventive healthcare Kung ang nababalikan naman sila ay yung mga pamilya nila at sila personally? O, bakit nagkaka-stock out? Bakit wala nang bumibili? O, sige, wag na lang bumili. Bahala na lang magkasakit. Bahala nang may mamatay. Basta as long as siya personally protected, walang mga kaso. So, ando doon na yung ayaw na nung risks. So, it's very important that we separate public health from politics. Na politika kasi ang kalusugan ng mga nakaraan. And now, we are harvesting the bad outcome of this. It's not yet late. We need to correct this, we need to do catch-up immunization to those who will accept it. We need to take care of our health kasi ang ating kalusugan ay ang ating kayamanan. And walang dapat na time sa mga sakit na dapat naman at kaya namang pigilin. Maraming salamat. And... Uh, Drink water always, keep yourself hydrated dahil masamang-masamang talaga ang init ng panahon ngayon. At dun sa mga may maintenance pala no, kapag tag-init, ang init kasi trigger siya nakakapataas ng blood pressure. So dapat kapag ikaw ay may maintenance, 'wag mong, no? mong pabayaan, no? 'Wag mong pabayaan, 'wag mong kalimutin. Inumin mo araw-araw. Maraming salamat po. Thank you Deputy Majority Leader Janet for joining us today. Uh, maraming salamat po uli. Magandang tanghali sa inyong lahat.